Hello guys, welcome back sa ating channel. In this video guys, may aayusin uh, tayong uh, DVD USB karaoke player na brand nito ay Platinum. So, yun nga pala guys, ito yung aayusin uh, natin. Uh, ito yung Platinum na DVD USB karaoke player. So, bali pala nito guys, yung problema nito ay no power. So, aalamin uh, natin yan mamaya guys kung ano talaga sira nito at ano ang problema niya. So stay tuned lang mga guys. So ayan, samahan niyo akong baklas nito guys. So una nating gawin ay eh, tatanggalin natin yung mga screws nito. Saka dito naman guys, mukhang okay naman yun. Pero silipin natin yung board niya guys. Sa ilalim ng board, baka may ano, lost contact na or walang connection na copper wire doon. So, baklasin natin ito guys. Tatanggalin natin itong... Oh, tatanggalin natin itong board. tingin ko guys, yung sira nito guys itong bridge rectifier diode na ito kasi sunog na ito eh ayan guys, ito ito uh, ito yung sira guys, uh, bridge rectifier diode so, para malaman natin kung ito ba talaga yung dahilan kung bakit wala itong power, so ating mag tester tayo para malaman natin kung ito ba ay sira o hindi Gagamit lang tayo ng analog tester para mas lalo natin maintindihan sa mga beginners dyan. I-set nyo lang yung multimeter tester nyo sa times 1. Huwag sa times 10 at sa range 10K. Dito lang tayo sa times 1. Okay, guys. So, ganito lang yung, ganito lang yun, guys, pag multi-tester te nito kung sira ba ang itong unit ito or okay pa ba. So, okay, guys. Uh, sa atin, dito is, ito yung, uh, ito yung uh, positive sign at dito yung, ito eto yung, ito yung negative output ng bridge rectifier natin. so in testing uh, bridge rectifier diode, dapat magkabilaan dalawa hindi yung gagana. kung kapag ang test probe nyo ay ito yung pula ay nasa negative side ng uh, bridge rectifier diode natin at itong black uh, negative probe natin sa tester ay nasa positive side ng uh, bridge rectifier na, diode natin dapat nagana siya pag hindi siya pag walang reading doon ibig sabihin sira ito pag may mali na dyan, if if yung uh, positive side natin ng test probe i-connect natin dito sa positive side ng bridge rectifier diode natin sa pagtester kapag may reading siya ibig sabihin s'ya na ito. So okay, let's start te testing. So itong negative probe ng ating tester ay nasa uh, positive side ng bridge rectifier diode natin at itong uh, positive probe natin ng tester ay nasa uh, na ay nasa negative side ng tester natin uh, sa bridge rectifier diode natin. So let's check So ayan, wala siyang reading. kita nyo. So sa kabila naman. Oh. Aba, may reading sa dito oh. So dapat wala reading ito sa kabila. Ayan, sira talaga to. Oh. Kita nyo na guys. Dito sa kabila naman oh, sa AC input wala siyang reading nasa set times 1 na 'yan. Okay, oh, wala siyang talaga mawala siyang reading talaga, guys. So para malaman natin, ipa-plug natin ito sa AC. So, for beginners only, wag kayong niyo, wag nitong niyo gagawin kasi delikado ito. So, ayun magte-tester tayo dito sa bridge rectifier diode natin. So, tester natin, set natin dito sa 250 or mas maigi sa so 1000 na lang natin i-rearrange natin ito guys. Kasi DC output nito kasi naka-filter na ito eh. So, let's check. Ayan talaga guys. Oh, wala siyang reading. Kahit okay, isa-set natin sa 250. Yan, kita niyo na. So, ito yung dahil kung bakit oh, walang reading o oh, walang power itong platinum natin. So, kita niyo na, guys. So, magtataka kayo, guys, no? Uh, sa AC naman tayo, guys. Check natin kung may voltage ba ito or wala. So, dito naman tayo sa AC, guys. So, sa AC, guys, dito, guys, oh. oh may reading nyo na oh. gumalaw pa yung tester natin oh. so dito naman tayo sa balik naman balik naman tayo dito sa bridge rectifier diode natin guys so test natin ulit kung meron mag reading or wala okay ayan guys O, oh, walang reading so ibig sabihin sira yung ating bridge rectifier diode so ayan guys tinanggal ko na yung bridge rectifier diode natin so ito yung bridge rectifier diode natin na SMD type so ayan no oh, kita nyo naman oh. ito guys oh Ah, latang sunog na, oh, 'di ba? Naka-leak na. Ay, mo focus ah, oh, ito. Oh, leak na. Kita niyo masa kilid yun, naka-leak nito. Na ito. ito, guys. Naka leaking na. Sira na talaga 'to, guys. Oh, ito, ito. Ah, oh, kita niyo. So, wala tayong pamalit nito, guys. So, ang gagawin natin mag-DIY tayo ng bridge rectifier diode natin. So, maghahanap tayo ng single phase na uh, diode. So, mag-assemble tayo. So, ayan guys. May nahanap na tayong diode na single phase. So, ito ay gagawin natin full bridge rectifier diode. So, wala tayong pamalit na pisa dun guys. Yung uh, tawag ng SMD type. So, ang gagawin natin guys is magdi-DIY tayo ng full bridge rectifier diode. So, ito yung SMD kanina guys, yung tinanggal natin. So, ito yung, ipap ito yung ipapalit natin don sa bridge rectifier diode natin guys. So, babala lang guys ha. Huwag itong gagawin kung hindi pa kayo marunong ito. So, uh, yung, ang may alam nito ay yung mga professional na technician lang at may alam na sa mga electronics na basic components ng electronics. So ayan guys, natapos na natin yung DIY na ipinagbabawal na technique. Ito yung bridge rectifier diode natin kasi wala tayong pamalit na ano, yung tawag na SMD type na bridge rectifier diode. So ginawa natin guys is nag-DIY tayo ng bridge rectifier rectifier diode. So dito sa side ito guys, um ito yung positive output guys, and dito sa kabila is ito yung negative okay negative dito guys, then dito sa kabila is positive, and dito guys ito yung AC input at AC input line 1 at line 2 okay guys, so mag test tayo kung okay ba kung may reading na ba ito or wala so range natin sa times 1 yung ating tester sa ohms uh, dito sa ohms natin uh, okay check natin kung may reading na ba. So, tingnan nyo may gay yung tester guys ha. Kapag ang test probe natin guys ay nasa uh, negative side ng ating bridge rectifier diode at itong negative probe na naman natin guys ay nasa tawag nito nasa positive side ng uh, bridge rectifier diode natin guys. Dapat may reading ito guys. Kung wala guys, ay defected din ito guys. Okay guys. Let's, let's check. Okay, may reading na guys. Okay na. So dito naman sa AC natin guys, dapat may reading din ito guys. Okay. Wala din dito guys, oh. Oh, sa ibaba guys, meron na. So check natin guys kung okay na ba ito. Plug natin sa AC. Ayan, guys. So, plug na natin sa AC outlet. So, check natin yung DC output niya kung meron na ba. Ayan, wala pa rin, guys. Check natin, guys, sa ohms low, guys. Aba, busted yung ating, tawag ito guys, yung resistor natin. So, ito na guys, natanggalan natin yung resistor na 10 ohms. Aba, diba? 10 ohms ba ito? 0.1 ohms. Okay guys. Yan, papalitan natin ito ng bago, guys. Okay, guys. Nakahanap na rin tayo ng pamalit sa ating uh, 0.5 ohms na 1 watt resistor. So, ang ipapalit natin dyan guys, ay fuse na, guys. Ito yung ipapalit natin na fuse. So, itong 0.5 ohms na resistor na to, guys, eh, ay this will itong fuse ng ating uh, board ng platinum. So, ang ipapalit natin dyan guys ay eh, ito na yung fusible fuse. So, ayan na guys. Natapos natin na solda. So, ito. Ito yung pinalit natin na okay. Ito yung pinalit natin na fuse instead of uh, 0.5 ohms na 1 watt resistor. So, ito na. Fuse natin kinabit. So, check natin sa AC kung meron na ba itong reading so again guys okay guys ayan so set natin sa uh, tawag ito guys uh, sa 1000 uh, kasi sa DC volts na kasi pataas na yan eh again so check natin yung voltage niya. So again guys, sana may ma-reading nito guys. Ayan, meron na guys. So dito guys, sa kabila naman, set natin yung tester natin sa 1000. So check natin kung may DC volts na ba. Ayan guys. Uh, check natin kung may power na ba talaga ito guys. Okay, so ikabit ko muna itong mga screw guys. check natin kung okay na ba ayan okay guys okay na yung unit natin uh, okay na good condition na kasi may uh, red indicator light na standby mode okay. click natin yung power ayan nawawala yung okay Okay na guys. So power off. Ayan. May ilaw niya yung red indicator light natin. So uh, balik na natin ito sa dating casing niya guys. So ayan guys, natapos na nating ayusin itong uh, DVD, USB, karaoke player na brand ay platinum. So plug na natin sa AC outlet guys. Kung okay na ba guys talaga ito. Iilaw ito ng red kapag okay ito. Okay, ayan, mila na yung pula. Ito yung nagsisilbing... Uh, standby mode na red indicator light. So, push natin itong power. Kulay green ito. Ayan. Kulay green na. So, ibig sabihin good yung ating uh, unit. So, open. Test natin kung gagana ba. Ayan. Okay. So... So hanggang dito na lang ating video guys. So sana may natutunan kayo sa aking mga video tutorial kung paano mag re repair ng mga units. Katulad nitong karaoke DVD USB player. So sana huwag kayong magsawang panoorin aking mga video. So don't forget like uh, don't forget guys not to like and share and subscribe my channels para sa ating mga DIY na tutorial video so see you next my video guys.